Welcome to my Bogchi channel. So for today, my recipe is black pepper crab. It's so tasty, it's so good, it's simple. So I hope you find value on this video. If you do, please click on like and share this video. If you haven't subscribed, please subscribe, and I promise all your dreams will come true. So ito na yung crab. Nilist ko yung hasang o yung gills. So ang mga iba, tatanong bakit hindi ko na lang pinakuluan yung crab bago ko nilinisan. Para sa akin kasi, pag pinakuluan, medyo mababawasan yung lasa ng crab. Mas gusto ko na yung lasa ng crab andun mismo kung saan mo niluto. Sa mantika, sa timpla, andun maghahalo-halo. Para sa akin yun, pero sa inyo naman yan kung paano nyo gustong linisan yung crabs ninyo, yung alimango. So hanggat maaari, huwag gumamit ng powder. Gumamit ng whole pepper, 1 tablespoon black, 1 tablespoon white, saka i-grind mo na lang. So siguraduhin mainit na yung kawali. Kung mainit na, ang natin gagawin is i-toast yung pepper. So just a few seconds, siguro 10 to 15 seconds mo siyang i-toast. Pag na-toast mo na, lagyan mo na ng mantika. Siguro mga 2 tablespoons. Sinod mo na yung bawang. Dahan-dahan lang pagluto ng bawang kasi nga madaling masunog. So inaalam natin yung apoy hanggat maaari, yung tama lang sa pagluto ng bawang. Pag medyo brown na yung bawang, lagyan natin yung sibuyas. 1 medium size onion. Nasa inyo yan kung anong gusto nyong hiwa. Okay, so lalagyan ko siya ng tubig para medyo magkaroon ng sabaw yung crabs. Okay, so ngayon kumukulo na yung sauce o yung sabaw. Lagyan ko siya ng 1 tablespoon of sugar. And then 1 tablespoon of soy sauce. And 2 tablespoons of oyster sauce. Okay, just leave it for a few minutes para hayaan mo nating maluto yung timpla o yung ingredients na nilagay natin. Tapos tikman natin. Okay, so tikman natin kung tama lang yung sauce. Yeah, I think it's too sweet, masyadong matamis, so lalagyan ko ng toyo. So that's 2 tablespoons of soy sauce. Lalagay ko ng kunting asin. Medyo napatamis eh. Okay, so ang technique ng pagluto nito ay siguraduhin maayos muna yung sauce bago mo ilagay yung crabs. So ilalagay ko na yung mga crabs. Okay, so masyado maliit yung kawali, kailangan kong ilipat. Okay, so medyo basa-basa pa yung taba. Ibig sabihin hindi pa luto, hayaan lang natin maluto. Takpat ko lang ulit. The best. Spicy and sweet black pepper crab. I hope you enjoyed the video kasi ako nag-enjoy ako sa crab. Sarap ng sauce, yung latak mong taba nung alimango, umalo sa sauce. Kaya lasang-lasa mo yung crab kahit sa sauce mismo. I hope you try this recipe at home. I'm sure those who really like crabs would enjoy this recipe. Simple lang, di ba? Enjoy!